Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ang tawanan! Ang tropang Uberkwela! Umari ba? More sa umaga! I want more sa umaga. My only radio! Up show! More sa umaga! I want more sa umaga. My only radio! Up, more sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! This is MOR 91.9, Basta MOR. Chuike Bay! Good morning, mga beings! Adlaw Thursday, February 20, 2020. Ang punta siyang basahan as 2/20/2020. And good morning once again. Oras na to, alas 7:27, mga beings. Ang ganyan nasad, kauban nasad ninyo ang mga tres hilas de Garboso. Kami ang mga hilas, no? Garboso pa! Umabot tayo hanggang dulo at ikaw nang mahigpit aabutin natin ang mga Kawan ng Hilas King, Brother Bernie, Bitong. Hey, Macarena. Hey, put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Good morning! Kasama niyo rin ang inyong pinaka-feeling ang mega mga mings, ang chubby, sexy, beautiful Moira De La Torre ng MOR. Maria Filingara. At syempre naman, kasama niya ba rin ang pinakahinlog agi, chicks tirada mo diskarte, Rico Suabe. Ay, Pebrero 20. La, 2020. 02-2020. It's a sunny Thursday morning. Good morning sa tanan. Good morning. Sa mga nagkape, mayong buntag. Oh, sarap. Mayong buntag sa tanang mga security guard nga wala pa'y tulog. Halo. Pag uli sa balay, wa pag yo'y pamahaw. Speed it up. Just in the jack and I beat it. Sa mo ning asawa, oy. Ano man na mo, kabalo mo nga hago inyong mga bana. Pag uli, preparahi po, og sakto. Basta nagusot si Mrs. Tapos, ligo din gamay para medyo humot-humot. Ano ba? Ay! Sana dapat. Good morning. Ako naman, good morning ko diya sa mga estudyante. Nga okay na kay fresh kayo magligo upon pag deodorant nila hurot na di ay. Purot na ang kuwan. Makadawat ka na sa day. Wala ka kadiyo. Hurot na. Hurot Pero mas na. mas lisod tong nabuak nga tawas. Ah? Makasamad sa ilok. Oh my God, I don't use tawas kasi. What's tawas? What's that? Like the bato? Like that one? Ay, good morning po sa mga nabilar kagabi naki-party pero kailangan mo duty. Mo na dapat. Kana. Muna ako mga ginaid. Ako okay ko ng mga millennial nga maghili o party na. Basta kay pag-ugma. Duty. Jote! Pakita niyo ba nga bahalaguan? Basta kay balagway ligo, basta kay jote. Joti. Jote yun.
Mayong buntag po sa tanang mga gikan og merkado. Nga pag-abot niya sa ilahang balay, nabili ng iyang gipalit. Kaya kung dagang kay ka mga bulsita, mga ana, tapos sa kadaghan, kay wa binoban ng mga sista, mga balidwa ka silupin ang nabilin. Mas pahirapan biya karon kay ka ng Bad trip. paper bag biya. Correct. Tama, tama. Lisod din Muna magdala naging mong eco bag ninyo. Yun, dapat yun. Bayong. O di tanawa karon di way lamas ang sudan ron. Aww. Nabilin. Uy, ako naman, good morning sa mga estudyante. Di ako ka-experience ko ani. Nga pa nila na-discover nga kanang nipis na, sige tawag na, nga ang medyas na lang di ay lang hanggang kuhan silang shoes. Saan? Kanang bangag na ilang shoes ba? Kawawa naman. Yeah. It's so kawawa. Good morning po sa mga trabahante nga ang ilang mga uniform wa pa nangalabhan. Kanang magmapamapa na bitaw, bra, no? Singot. Kanang yung ROTC sa una. Oh. Nga pataguman og Sabado, disingot kayo. Ihalay ra dayon ang magmapamapa, magputi-puti dayon ng uniform. Alaman, nalimtan. Tapos di lang ang budlaban. Labi na kung nag-boarding house ra ka. Patay. Oh, puti-puti. Trapuhan lang gamay nga tubig, ana. Oh, wala na dayon. Good luck sa katol, mga gana. Hello lang ko sa tanan ako mga kabatch sa ROTC. Sa class matigas. Plasmatic. Ang alin? Class matigas. Ang ano? Ang ulo. Mga cool ba kayo mga? Sabi na diya kang ops, di na ako isulti na lang. Dili sa inyo nga secret, nakalimot ko siyang pangalan. Wow ka. Init kayo mga gala. So, sa tanan na itong mga kapamilya, mulakaw pa lang, bit-bit o kanging bit-biton mga gala nga panangga daan, ha? Pero wala na mag-iulan-ulan ron, eh. Nagdaong biya ko nga January ting ulan, ha? Sa umaga! Karon tanaw ni mo ang mga kuan palipuros brown. Morning mga panahon nga ambaka, butangan og shades nga green. Antiparahan og green para pagkaon niya sa kuan. Sa green. Crispy. Diba? Pero brown day ito mga igala. Muna na nga panahon. Bakit naman? Tanan mga nasa mga bukid, karon lisod kayo basta nga niting init mga igala. Wag iwan na ulan-ulan. Munang muulan lang kasi malipay pa, wala ra pod. So muna ubang raw kay tanom. Grabe no. Nakita na ako ba na nag-post, dili kang kuan dito, kang Kuya Dudes, gikan sila Japan. Grabe lang mga kuan dito, ilang vegetables. Vegetable? Ilang gulay ba? Like vegetables? Vegetables. Grabe to, mga oversized yun. As in dagko. Okaj? Organic. Okada? Anang gikadag ko, tanaw kong mga kamatis, atsan. Wow. Lah, dako nagaling ka mo kamot. Kung magluto pa lang kagamay lang, mupalit kag lama, wala na. Ma-overwhelm ka sa grabe nga lamas mga igala. Gipadako na. Chemical siguro na sa Japan, no? O siya kay Or mayo. baka healthy kay lang yuta. May pang vegetables dako. May pang vegetable mo gina akong isa pod sa akong gikakuan. Kanang pagpalit si mga asawa, may pamaning vegetables kay dako. Di pareha ng uban di ha. Lah. Gamay pa, hugaw pa gyud. Hey, Macarena. Hey. Di lang ko tama ni Nod Rigod. So, Ato, ang vegetables lang. ang vegetable lang. Vegetables? Chigag may. Maayo nga pagpaminaw labi atong signal gaabot yun sa mga Bukidnon area. Ilo sa atong mga gwapo na mga farmers. Iyon. Dito sa amo sa States. Ah? Wow. Sasa? Dito sa amo sa Ah, States. di I know. States? Dito sa Amerika, brad. Ang farmer, brad, datong ina, brad. Tama. Diri sa ato diri kay luya itong mga farmer. Mga sahay nagmahal ng pagkitas pa mo espesyal nagmahal na ang kilo sa gulay pero sila ano na nila kanong kami diri gamintin lang way mahal. No? Kawawa kayo.
Ta kung ginagmay ka nga farmers, dili pag ka priority sa kuan, diya sa landinganan. Pag-angkat, no? Ulay ka kay gamay ra ka tricabra ka ha. Priority gyud tong mga dagko mga igala nga sus. Naku grabe. naman. Muna ang kayod gihapon ang farmers ba pila pa ba nakabulan ng harvest man. Kasi ka mga 3 months, 6 months. Pagkamulog tanom, mahal ang kuan, ang palit. Pagkatong action nag-harvest, ni baratog kalit sa lugar. Hey, Macarena, Macarena. Timing, day. Muna, karong mahal kay karong di nagtanom kay mahal ba. Pag umanlog tanom, pang ting harvest na. Uy, ni barato magkalit. Speed it up, speed it up, speed it Naku up. naman. Munang na-i-up karon nga pwede na ka mag-order. Amot lang kung diri na ba na doon sa Cagayan de Oro. Miss Or daw. Miss Or ba na? Oh, Miss Or. Better. Sa Miss Or, nga pwede na ka mag-order og gulay nga direct sa farmer. Ayun. Ba? Mas gwapo na yung no? Kaya kasagara ang madato man ka namang walay farm. Kanang may naghimong bridge. Broker? Broker. Di ba na may term na, di ba? Sila mamalit sa kuan, sila mubuk sa mga nananom, ta sila mo adto dayon sa mga mo palitay ana. So ilaha laway ra ang ilahang puhunan. Check ka lang. Ung asa laway ra ng puhunan, sila pagimas dako kita. Hey, Sumos middleman. Yo. Middleman. Kaya naman sa satunga. Lagi no. Feeling niya ako. Tuwa yun. Bright yun akong kuano number 1 listener. Pag nagay ko yung ma-adlib nga morang medyo picky mo, kuan din siya. Itaga na to sa pangalang si Roslyn Aloy. Sparsha. Yun, bita ko sa ilag yun naliwat sila ras. Na nahubog na sa gabi. Charap-charap. Boss, sa States ang farmers taga-US, sa ato ang farmers taga-farm. Wow. Ano sa yan? Ano magets yun? Sa States ang farmers Farmer. taga-US. Taga-Amerika. Sa ato ang farmers taga-farm. Naglibog ka ito nga sa'yo. Kabalo mo siguro waras-waras. Nangita ko sa akong Twitter nga. Na-delete ba akong Twitter? Nakuha tapping. Ayun. Okay, anyway. So again, gusto ko yung app na yun na kanang pwede ka mo order. Mo bitong mas lami ng mga tabo. Oh, tama. Kita ka lang sa mga probinsya. You know what's tabo? Salad tabo. Miss Jane Rose Fiel Abada? Yeah, I know that if we're having that in the provincial capital. Saan na? Kuhaan man na yung Diba, pasabot. Mom? Kuyamis. Yeah, diba mo man diba? Like, Sa mga probinsya, sa the mga... best of the best sa mga kanang municipalities. every Sunday, dito po ko sa Lano, kita po lami alagi. So, pag nga na, tanan mga gikan sa farmer, na sila yung mga stall tanan. So, dito ka, diretso ka sa ila, ha? Wow. So, munang mas barato sila. Ang pinakadola to diri nga naitabo ko nakas Cagayan, upol. Upol ba? O alubihid? Upol ako nabalan. Adapit sa upol. Kanina Sa may alubihid. Laruin daw. Diyan eh. Sa may pinakadol diri nga tabo. Muna kasi mga baboy. Mas barato kung dito ka sa tabo. Pero sa'kin, na po yung mga bugoy diha. Ay kumpiyansa, pag abinimog siya ang tag-iya, buwag middleman di yapon siya. Naku. Hindi ka na mawala ang mga middleman, no? Opportunista. O kasagara ka ng middleman, nagi na sa tunga. Last na lang na ha. Yung mga middleman, yan. Muna po yung mga laway lang puhunan. Diba? Nanginabuhi po. Kasi siyempre, dawat ito ka matuoran. Dapat mo na iusa sa itudlo yun sa mga farmers. Nga kabalo po sila mo cheka, kabalo sila mo do sa business. Yan. Kasi sometimes na may uban po mga farmer nga siyempre na uban di ka wakatiwas og eskwela. So ilahatanom lang gid sila. Tapos na din mo abot dayo nga mag na din pick up nga sinaw kayo. Ta mga bulawan dagkong mga relo. English din how much is ana dayon. Pag medyo pag kuan is English dayon o di ang farmer medyo ma-actionin og 30. Uy. Paliton na ako nagkuan ana. Di paliton na niya barato. O siya ako'y balaw kita. Didto pitinda kong patong. So, kung kanya itong mga farmers po, dili lang tudloan sila kung mutudlo sa sila unsa po yung sa pag-business o magkuhan, di mas dali sila nga mas dako ilang kita Dako ang na. kita. Kaya makakuhan man sila.
Naka-direct ka, man, diba? di ba? So bahala pag gamay usay pod sa farmers nato kung pila ra pod isa ra ka hektar. Dili kini sa mo nga buok, di ba? Kani ra ko ano adila. Nigawas ka daw. Uy, sama na. So mani. Ay, tama, Rico. Wala na ito napansin yung new hair. Ay. Mo di sige siya gawit siyang headset. Sorry. Pali ko pagikuwag brief. Ako sa ning brief pa na kung hulo. Kung kagis di It's so curly. Sumara to! Ayan. So, Mabuhay ang ating mga farmers. Iyan lang atong gusto. Nga tana matudlan po sila sa pag-check ha. Sa How to pag-negotiate. Tana ba? Tatana i-post na to tong... Please, kung kabalo mo sa itong app, itagay daw miya nga app, Gusto ko nga ng app nga diretso na ka sa kuan. Mga farmer, no? Mo na siya nga app nga nasa taas. App. Lihay mo guna yung pasabot. App? It's app. App. Dili So, nasa app. taas sa app. Sunod sa down. May bastos. 7:41, ito na po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinindughan ko aron dili ako maskamag unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Mayo alaluch! Sa daw? Sa atong tulo daw. Launch. Mayong adlaw ni mo, Brother Bern, Maria Villingera, Enrico Zuave. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Jenny. MOR. Nakipuyo ko sa akong ate. Ngayon ko to sa pangalang si Arian. MOR. Gatabang mo ko na akong ate sa pag-eskwela ka na ako. Siya akong paboritong ate. Kay Dua raman sad mi. Wow. Kung na yung mga problema, ako yung ginasulti sa iya, ha? Usahay, moramig iro og iring. Nga gaway, nanggapanguag sudan. MOR, moramig iro og iring, magsigig away. Pero at the end of the day, gabi na. Mag-peace ra gyapon mi.
Okay, MOR. Si ate na ay boyfriend. Ngaitago na sa pangalang si Melchor. Igsuon ni Baltasar. Bagets kay pangalan. Si Melchor, si Baltasar, o si Gaspar. Tulo na sila ka magsuon mo. Kailan mo kisa ng tulo? Kisa na sila ang... Sila ang... Kings. Three Kings diyan. Okay, more! Tungod kay kaniya mong gipoy ano sa ramang kakwarto. Pag moabot galing na si Kuya Melchor, automatic. Sa sala ko matulog. Actually, wagay kabalo si mama ni nga nanaday uyab-uyab si ate. Komplikado ba niya? Sa bagay problema ginani. Okay mo na ami maldita nga tawan ng tikon sa balay. Landlady. Landlady. O ka na imong landlady babae ni. Lisod sad. Funny ka. Lenny, ikaw ba yan? Diri nagsugo na akong alimot nga. Gumangge. Dahil siguraduhan na nga imo nang gipalong ang gasol diya, ha? Lagi ta. Tapos ang TV, ang electric fan, tapos ang jacuzzi, palungan. Sa jacuzzi. Wala na tayo jacuzzi? Te jacuzzi. Wala na. Termo siguro. Nangandoy lang. Basin din natin jacuzzi ko. Silgunay ko. Ama ka manulong? Sa kwarto. Di ka matulog ron sa kwarto. Ganun man. Diyara ka sa sala. Ayaw pagsayal. Ano? Ate ka. Muabot si Melchor. Melchor. Sige na, gol. Ay, nagpagpalagol. Ay, kabala ka, dakuan ako ng imong allowance tomorrow. Ayun na pagsaba. Mo ni si Melchor. Siligi ng mga kuwan diya, ha? Imong mga labono nung ginukog. Ikaw burak ka sa kang igsuon. Asa lang mo pang lagpot na imong mga panty? Imo pag yun na. Saya pinawaghabol, panty mo diyan. Wait, hey, mo mong good night. Ikuan, bi, siya na mo. Samo ko igang, biya kay diri sa sala. Sige na, God. Tagala lagi tomorrow. Lisod, san. Talag sa namin mo bisita si Melchor. Kaya ka pa nagbiyahe sila uban nilang Baltasar ni Gaspar.
Hindi nila nakitaan ang ito. Dagay sila ito. Sunod-sunod sa biton, poste man di ay. Sumani siya diri, ha? So, kuhanin mo mga pinilo di ay mo mga kuhan. Magtarong kag kuhan, pag pajama, ayaw pag anang short-short yung mga kita imong kuhan, igot-igot. Magpaigang kayo diri. Diri magpa-attract siya ka. Kabalo, ka nga si Melchor, bisa pa ko ng boyfriend. Lucky ba hapon na. Yak, ati uy. Tapos magtulog ka, magpika-bika ra ba dahin ka diha? Ina na mong na para makatulog yun ko. Oh my Una God. ka na position. Sige na. Kalon na bitaw ni. Ikabala ka, 3 days lang siya diri. 3 days pag yun. 3 days and 2 nights. Kaoy. Package man na. Sige na, maluwi kasi mong ate, kaya namalahan ako. Ate. Wala mo yung nagkita sa Valentine's Day. So, kabalo na ka, ha? Kabalo na. Maluoy ka kay mong na yung mga panginanglanon ng imong ate. Usay, namalahan na ta. Kasi malhante. Malahan na, ka nang ugan na. So, mo na kailangan bisita ko niya, ha? Kabalo na ka, timing kayo, ha? Sige na. Katulgon na ako. O, sige, di ka sa gawas. Oy! Gani mo mga brother, eh! Hala. Ipagawas ni. I-plaster. Ang Asa ba imuha man ni o. Di na ako. Taka lang Okay, ka. capsize. O, sige na, ha? Taod-taod, basig mo abot na to siya karon, ha? Baby na hinera, babe. Bantay malakangan ni mo yung paa nga dako. Ako, kaya ano? Paa pala na-occupy ng tibuok ko. Ang sala. May gani kay Hamis. Oh, anong ditutukan man mo na yung paa? Wala ko dito na uuin. Wagaling ko kabalong naman di siya alum di. Bali. Dali. Suta sa balay. Saan paghagog yun? Okay ra na siya. Mura, inganan na siya. Mura lagi nag-iihaw. Mura ito ni. Bugat na kayo ni babe. Agay, babe. Unsa man? Agay, babe. Unsa man? Ate! Agay. Wa pa galing na. Wala pa day, babe. Wala pa. Agay, babe. So, unsa ka? Sakit na ba akong puson, babe? Nakaidalaw ron? Ambot lang ganina, wala man. Wala, uy, akong giapi-api ako. Antot. Alaga dyan, agay. Dili palagi karon, pitsa 26 pa ka. Murag sakit na, babe. Kita kinabukos disminorya na ko, ani ba? Kasamok ba? Ay, anong karon magini mo timing? Bala ka, babe. Kabalo na kung si Tambala na. Si Tempala na, de. Mamili ka. Kutsilyo nga makaputol si mong kinabuhi o kutsilyo nga mapugong si mong ihi. Asa sa duwa? Sakit man kayo. Babe, ako. Kadyo lang magtayo lang kung ano ka ng pain reliever. I-try na ko ni babe. Hindi pwede nga mabisbisan. Pain reliever? Listen na kayo. Pila pa na ka-minuto mo effect? Ambot lang po. Kaning fast relief. Kana? Fast relief goods. Sige, kadyo lang kay babe. Try na to, babe. Mata na day ka? Ay, hi kuya. Uy, Hi Kya. sabi ka ni Bayana. Ikapanudlog kawatan. Kuya, nay Ah, breakfast mo murag mo ba? murag hagok kay ka. Lagi. Grabing hagok ni ate oh. Si ate ni mo ba? Nga na siya magago karon. Lagi ka nang Hinay pa gani na. hinay pa na. Tukan. Actually, yung mga hagok, mga ringtone man na sa saldo. Oo ba?
Duda na ako natulon. Gusto rin sing cellphone ako da. Wala. Coffee. Ang say mo, kuya? Coffee milk? Kanabi, ganahan ko, hanabi. Or kining black milk? Black milk? Black Sorry. Tilawan ako na. Kaya wapang mga tilawan na. Black milk? Ingan na ginakaitom. Basin ba yung maintenance? Perfect kaya? Perfect ka? Naman nga ako lang kay... Ano ang ganahan sa iyo bagay? Diba, black coffee. Nyabot nga milk. Lusot kay... Lusot kay... Pero brown man color na. Okay na mo. Anyway, yun na pa. Okay na kayo. Bilang kayo ka. Kita ka na kung eyebags niabot na sa kong suwang. Kaayo. Ingan ako ka, bilar, wapag di ko'y... Ano man? Wapag di ko'y tulog ba? Imong ate ba? Ay, grabe, Ricky. Uy, Wag yun ka. Grabe, kuya. Pasalamat ka, grabe. Makamatay mong ate. Ay, sorry. Balo kayo mga ate, bilar po kayo na. Kay grabing utong-utong ang kasakit siyang... Dili, gidisminorya. Ha? Gidisminorya. Daw, maingon niya. Ay, kuya. Samling malasa bagi kan sarap pa mga kita aya para mo tukar. Nana, gina si ate, Ha? Ang buti, iyang part siya PMS. Kanang mga simptomas bag umagdugo ka na ganyang pagsakit siyang puson. Ano ba? Nga moral lagi nagikulata lagi. Grabe na maglagom-lagom pa na mag-ugot-ugot. Yun na siya. Di yun na siya sa katrabaho gud sa kasakit. Inga na gina siya. Lagi. Abi ka na ko gisaniban kagabi kay grabe ang utong. Ha? Wala nakita yung itumba. Puro kwa na lang. Sakit-kit kayo na iya kayo. Inga na po ka? Kiloy? Layo gid kayo. Wala ko'y pain. Buba? Wala lagi. Patanaw ko eh. Ha? Ay, di akong pasabot ba? Makitaan. Sample. Dili as in like makatumbling-tumbling pa ako, mag-split-split. Wala gid. Oh, ba? Wala'y So, wala. sakit. Aga! Ayan, nakatalo si ate. Te? Pagkuhan, towel nga, lukwang. Ouch! Lukwang nga, niya, ato'y kon siya. Hot compress May buwan. Nakamata naman na yung Melchor. Babe, narabib. Saan man yung istoryahan? Kuhan ka ng... Ikaw ba? Maugali. Ambot mo, Sakit siya pa puson. Waman mo ifik akong kuhan. Oy, kanang niwala ka dyo. Tapos nibalik mo kasakit hapon. Oy, sa pain reliever. Sa mantuin nga 5 Sa minutes. pain reliever. Sa pain reliever. But nga lang sana ni Melchor towel lang yung muhang puso. Ang saan man ako ni? Sama ni Samok pag-iinyo. Kung ayaw bitaw nga niabot na si Melchor, naging ani pag yun. Ate. Maupay na malhan na tao eh. Nakipib ba? Sige lang mabasig okay. 3 days mga diri di ba Melchor? Ako lagi kakulbaan kay ambitoon, gadagan ra ba? Mo galing. Sige lang. Ina lang si Gaspar o si Baltasar nga 3 days pagadiri, ha? Sige lang ako ignan. Medyo ma-okay na lagi ni unyang taod-taod, ha? May problema, rest babe. lang sa atin. Ha? Rest. Kanami dili pwede nga mag-exercise ko para mawala ni. Ayaw pag Paglakaw-lakaw. Ayaw. Sige lang. Guya. Guya. Ouch. Arte. Dili na mag-grocery? Ha? Di- Dili. Department store mo lagi nakabutang. Dili sa taon na. Palitan itong panty to si ate. Lagi yung gapagsukol mo to yung mga panty dito. Kita okay man diri sa dap store kay napoy ko diri nga area. Ay, palitan ng sisters nga napkin o para siyang kuan. Menstruation. Sister. Sayang no, wala ka uban si ate. Dagan, siya dato kay
gamito na tiyang card. Di, problema ako bahala. Ako lang kay, kung ganahan si mong ate kung magkuhan magod siya mag-grocery kay kanang preto gigay ba? Laray gigay sanan bitaw. Mula. Ako di kay kumaya ng kuhan grocery. Kana bitong pili-pili bitaw. Di kay kumay mo kilatis. Isa wakay lakaw karon, makay mga importanteng lakaw like date ba ka nga na? Si date, uy. Sabado bi aron di. I know, pero kung saan tayo nag-date, wala ko ka-date. Ano, eh? Ha? Wa pa kayo? Wala. Sayang good. Sayang yun. But lagi kay, kana ganing naa ka sa balay, maibog ganing kuhanan ninyo ni ate. Saan sa'yo pasabot niyo mahibog? Ay, dili, maibog ko kay. Siyempre, grabe kay kaka-caring kang ate. Grabe ka mo. Maghatag siya mga gusto. Imo siya gina-spoil ba niya. Wala, if ever gin magka-uyab ko, kuya, gusto ginawa pareha sa imo, ha? Ba, para sa akong kagwapo? Sa iyong batasan? Siyempre, sa dati. Ay, grabe forma. Balo ka, nga na magigo, gusto gina ako ang babae, nga i-care gina ako. Gusto ko ka ng mga babae nga kung pwede galing, dili na ako paliyukon. Wow. Kanang di na gid siya mahago, kung pwede galing pati ang pagsupa ako, pay mo sa assist sa iyo. Wow. Sa iyong pag? Supa ba? Supa. Pag-chew. Chew. Social na. Pag-chew. Pag-chew. Oh, chew. Kani mo nga din ako gusto mahago. Kuya, kay... Pero, ay kabala ka. Mulagi, I hope na pa yung mga lalaki nga pareha ni mo, kuya ba? Balo ka sa tinod lang? Before biya mi nagkita si mo ate, ikaw biya kita ko muna nakita. Ang sure, Kaya katong pagbaklay, manggod din yun. Medyo natabunan, magod siya. Good. So talaga yung pasabot. Di ako pasabot ba? Yung pasabot, Samo kay ka. Balo ka. Sus, kapakay ni mo eh. Kumamis kay ka. Dako lang. Hoy, grabe siya. Pero balo ka mo, pinay, di ba, tanaw para sa ako, asset, tignan mo ba? Sus, kung na. Huy, anong ginano kaya? Dili man, ang ako lang kay... Uy, kuya, yung pagkinano. Di ba pareha man nato love mo ate? Oo. Pasin pwede na nagyapon pareha na nagyapon ta mag-love. Wow. Happy kayo? Happy kayo? Nananay ka di, babe. Namanay ka to, sorry. Kamu ba? Kadu kayo makiniyo na grocery? Nga ahos sa may akong ipapalit. Ay mo. Alam mo siya. Sorry, Si Kuya Dagan kay gipapalit. So, kabalo mo nga, sakita man akong fus on dire. Kung di ba di kakawala, ipatanggal ko man akong fus on. Ay, Saan? Sorry, babe. Buong Dili, kabantay. te, like here in the lower part of my tummy. And it's, it's shivering. It's shivering. Sharing. And it's also, I can feel the pain, like here at the lower back, like that. So painful of this dysmenorrhea of mine. So, is there Y in the dysmenorrhea? I'm just curious. I know you can't I'm spell just it. curious. Just spell dysmenorrhea. Dysmenorrhea, is there Y in dysmenorrhea? Di na lang po ko magapila-pila na ba? There's no Y. There's no Y? There's no Y, ate. Why? I don't know why. Like my lower head. It hurts. My lower head. Okay na ka, babe. Lay ni siya magsakit ya kay mag-English siya. If my dysmenorrhea attacks. Ate, kabalo ka na dugay may grocery. Kay tanan nimong gina-crave nga pagkaon kani gusto kanon kung gadugon ka gipalit na daan ni Kuya. Dugay ba? Kadabang manay na. Nga sakit man kayo na foods on. Dugay ba nga alas 8 man ta nagawa? Oh, to sana may oras ko. Alas 3 naman sa hapon. Ay, nalingaw kayo. Enjoy kayo mo. Kabantay ko, ha? Pag naog niyo sa taxi, holding hands mo, nagbit-bit sa mga grocery. Wala. Hindi mag-holding hands. Ate, nagdayong lang man Di ni. ako siyang gikuhan, gi-assist kay kabalo na biya ka nga ang... But pa lang ang eko ba? Kasi ahos na gipali. Kabalo na biya ka hagdanan dari sa ato kay murag kanimong kuan boarding house dari kay murag kuan exam. Oy, Melchor. Ah. Tutoki ko.
Naba kay sa mangbala ka niya akong manghod. Wala, uy. God, tips. Ay, magunaw na ingana. Ako pa'y sakit akong puson, ha? Wala. Namo na ni sa puton. Ako pa, mutanaw sa iya. Wala, uy. Kuya, Gusto kay baling ko ng sakit sa akong puso. Nakasakit na ba kayo? Libi. Ay, ako ni puso na ba yan? May saputon lang ka na. Sa mukha? Aw, tambal! Babe, Lagot yung kisapon na kuhan ni pusunan eh. babe, Kumopay, dugay na tawalay na padampa, gayong ani pa! babe. Nungugasa ka? Murang Si problema ninyo. na may... Mawala ni karon taon talaga, mawala nito daw. Magwaswasan na ako ni. Waswasan na ako ni. Saan. Sige, ngalan galing. Si Jenny. Jen. Jen. Uy, kaka. Di mo kuya ni. Ay, kauli na ko. Hindi ko kuhaan na yun ni. Uy, kuya, ano naman ka din eh? Pwede na dari ako matulog? Kuya, di pa ko ready ha. Dili na mo pasabot. Ha? Pwede dari lang ako matulog? Di matulog nga. Piot kitiri kuya. Dito di ka kaati. Sama ko eh. Galing, imong ate, masangguyan gamay mo. Sige, agulo. Kinahinagay ko, tingki-tingki, galing ko dari. Alo, piot ra pa din eh, kuya. Muna akong ganahan, piot-piot. Ikaw, para di na kay tanto mabugatan, ako na lang yung magpailalom. Okay naman ka sa imo. Kuya, uy. Ang ako po, kasi magpailalom. Dara magud ka sa kilid. Musugot-lugor kay mong kuya nga ni biyahe paglagyo, tapos dira ko sa salog, dira ta sa couch. Wala man tayo couch. Wala dito ko, sorry. Nag-suggest lang. Suggest lang. Kuya, isarabya po niya akong habol. Good for one. Wow. Share na lang gutagod. Share. Share na lang gutag. Basta kay, tari lang ko matulog ha. Ay ka pala, kadili ko magnang Kuya, huwag siya makamata si ate. Itaas na ako mga kamutayan na lang. Ha? Di lagi. Kuya. Magsayo lang kung mata dayon niya. Balin. Ha? Hindi ko lang ka makabalhin niya. Tulog pa lang kayo ko. Salig lang lagi. Wala ka. Ako pa. Bahala ko eh. Katulog na kayo ko. Uy. Ang samay. Gapanudlog kawatan. Bahala ko dyan. Matulog na ko. Sure ka? Basta paliw lang gamaya. Ay, kabila ka. Magtulog-tulog rapong ko.
budget lang nawala ko. ay, may pagsabangan na initabo kanina. Ayaw, may pagsabangan. Kayo kang baba. Wala pa kaninot fresh na. Bako mabiyat ang mata. Lapit na ako tuyo, ha? Wala, huwag din ako tuyo, ate. Abigin ako, ikaw imong ate ka. Katubi akong pasabot sa uwi. Nobya to. Ha? Katuingan ko, uwi. Ingana mo mong ate ko kung maganahan kay mag-uwi. No. Sobra? Uwi. Lay na paminaw na Pasensya, ay kabala ka. Wala man to na ako. Ayong biyapot po sa baka ate, ha? Dili ko magsaba lagi. Ikaw mangkutsad. Ikaw mangkut ato, yung bitaw ko dito ko maapay na. Imo ka kasangguyan na kabalo nga ka nga. Mura biya nagmakahiya. Pikot-piyak kayo to. Kanding Yung naman. ate na kandi. Melchor! Babe. Kato kaya. Melchor! Ay, mata na rin ka, babe. Melchor? Babe? Melchor, nag-abay tagabi eh. Oo. Abay ta, uy. Sure ba? Nag-abay ta, babe. Abay ta. O ba? Sakit pa mong igyapon niya kung... Kalagot na yung kuhaan niya kung kuhaan dysmenorrhea, ha? Burag pila nakaadlaw sakit kayo ni ba? 3 days naman na, babe. Ha? 3 days na. Sukat sa kong pag-abot. Mo galing na moawa na muli na rabakaon niya. Laon sa mali, ayaw na mabisbis na nali, ay! Sabong ining dysmenorrhea, ay! Eh, normal pa na? Kamunduha ba? Jenny, ano nakapantira ka? Ha? Uy, ano nakapanti pa dito Ay, ka? sorry, te. Oh my God. Babe, wala di ko kabantay na, babe. Wag ko kabantay gina na. Te. Mao ba? Lang, saan mo na yung alo mo, eh. Kabuhi ba di kaya na? Kadyo na, sa mga t-shirt ni mong gisol of Jenny. Di ba imuha man na Melchor? Ha? Ay, oo. Ako malitod na. Huy, ako magod ni. Ako, manggod na. Kang Melchor, wala ako malagihatag ito among mansari eh. Ay, mo din Wala ako. ito may nagsuluban na. Mo din ako nabilin, babe. Oh, te. Oh. Lagi. Nabilin ako. Unsa mo dobro no nawala man yung mga signal. Unsa mo dia? Wala mo. Abi na ako akong t-shirt. Wala ka kabalo din na. Ako din na. Ay, ako na lang. Sure you ka, Melchor? Honest, babe. Honest to Ano ba God. kita gabi eh? Kay burang feeling na ako kay pagawin ako burang wata ka na feel. Eh, nagdamgura siguro ka. Sakit lang gina ko push-on pa. Nag-abay mo, ti. Uy. Kasi nag-abay mo duha. Nag-aabay, uy. Ulo, uy. Nag-abay mo duha ni Je. Wala, babe. Wala, ti, uy. Wala, babe. Kaya ano ang higdaanan lagi? Anong duha man nakalugnan? No, ikaw, Jenny. Ano man na? Ha? Babe, basta ba? Babe. Siya, lugnan. Kinabog. Fellow ba, fellow? Alugnan ba, fellow? Samang ka, oy. Ilo, manggod. Pilo kung imong i-fold. Pilo na. Sorry. MR! Gaka-excite ko pag maabot si Melchor. MR, tana din na maayo ang dysmenorrhea ni ate. Lain mo nga letter sender ni. Traidor. Bitaw, MR. Kanibang dysmenorrhea MR ba? Nabagini, once ba nga dysmenorrhea ka, so mag-cause ani? Abnormalities ba ni? Naba ni, sabi, mayong buhaton ani? Ingon nila daw kay magpahuway na ingon nila idagandagan i-exercise daw. Unsa man yun? Pasabta daw ko MOR. Please ulti ko sa anging buhaton. And so much more sa umaga. At nagbabalik ang iyong mga Tres Sila sticker boss. Aha.
Hilas na! Yun. Hilas na! Garboso Ako ba na Hilas King, nga wa na do'y tambal ani? Brother Bernie, bitok-bitok? Yeah! Siyempre kasama nyo rin ang pinaka-feeling Maria Filingera. Ang pinakahinlog agi chicks tirada discarte Rico Suave. Naistoryahan naman nato ng mga menstruation, pero due to public demand, what? Wow! Due to public. Dysmenorrhea, mga period ang atong istoryahan karon mga Yes igala. naman. Because it's Healthy Thursday, kasama natin ang Celebrity Doctor! Adunahan, ambungan, hamis ug pamanit, Balbon. og single. Ay! Hello, kayon. Wailain. Doc Jerome Basa! Hello, hello. Good morning, Brother Bern, Maria Filingera, and Rico Suave. Good Lagi mga morning. hinapay ni Dog. Dapat na akong Lagi Yes. machio. Ako ang muro maniga pang... And Ang Moni, ibutang rabian ni Brother Bern para masira mo kay KY Laway. Moni, expectation and versus reality. Nakumbok. Kiway laway, Really, we ngayon, kasi yung hair, Brother Bern. Magkaktos. Lagi. You should be, gwapo kay ka na. Mo ba? Kulot-kulot. Kanatagod yun. Bora Maria. mag-leave na sa galmi si Maria. Maria. Sa go, marunong mag-leave na sa Oy, Dili, oy. Maria. Ah. Huwag mo pagaling to. Good morning, Docky. Good morning. Yes, good morning. Always fresh, no? The doctor is Uy, in. grabe. The doctor is in. Aha. Alam mo, Dili, in fairness no, sa doctor ba, so pag-maintain, as in, napagi panahon ba nga Nga. magkuhan sa mga malaga. Of course. Lagi po yung no? Grabe. Despite sa, kabalo Despite magiging the may nga busy busy schedule. kayo sa schedule, Super. may gala. Sana all. Pero mga Yes. siyang clinic, pitintaasa sa linya. Uy. Oh, yun. no, Magpaputa-buta na lang guko. Yes, yes. Sulod rin yung ka diretso. Diretso. Lahilas, good ka, no? Magkuhan lang kog abog sa clinic dito. Dili kayo magpakuan, ang God. Magpa-picture pa mo ng mga, mga lagi po pasyente. na. Charot kayo. Muna mo daghan. Yun na. Sa imo, Bitaw, gin mo ay. to, Dok. Sa imo, gin mo to. Kamalo ka, Brother Bern. Nahisgutan ginani mo na ka ng dapat fresh or something, no? Ako magod, I know ha, as a doctor, I believe nga, marami si universe, no? I Grabe na believe yun. I that the thank children are the future you. Teach them well. and let them lead the way. Pero ang doktor man good, aside of course sa among degree nga nakuha and the specialty no nga among nakita, I think the doctor should also be in a way, a doctor should be kanang di naman conscious but rather be aware nga gatubang siya og kana ganing tao, di ba? Gatubang siyang pasyente. Correct. Nabilong biya mi sa quote unquote service industry gyapon because we offer our services to our patients. So I think as a doctor you should also look confident, you should also look fresh para dili ka masakitong tanawon, no? Ngay masakito na gani yung pasyente, pagtaon na sa doktor, agoy Ginoo ko palong maki akong doktor. Oy, Kaya pa ba? mo sang matambalan ka ko ani. Tama There ka is naman. always, of course, dili ka dapat ka nang intimidating. Okay, You should just tama. be clean and, presentable and pleasant, no? Yan. Dapat pagngisi nimo, syempre limpyo ang ngipon. Pleasing. Yes, pleasing a personality. You know. Diba? Anyways, so kuan, kinsa gid ang Ang atong letter sender, Doc, is si Jenny. Atong istoryahan ng mga Iyang dysmenorrhea. ate mong good. Ako yung pag-una sa una, once kung dugo ng mga babae, automatic yun ang sakit. Mo ginatawag dysmenorrhea. So dili or, na dahil or ang shortcut nila kay Disme. Disme, oo. Abi na kung automatic yun na kapag gidugo, sakit yun na. Automatic na. Pero dili yun dahil. Kuhan yun na. Dili, It's a kuhan yun. So, ang normal yun, wala yun na sa sakit. Ano lang. Well, dysmenorrhea kasi is a general term meaning painful menstruation. Okay. Mora gina siya. There are many causes of dysmenorrhea, no? Actually, duha maganin na siya ka klase. Gitawag na to primary and secondary dysmenorrhea. Ang pinaka-common is of course kanang primary dysmenorrhea, no? Meaning the pain sa during menstruation is caused by the menstruation itself, no? The reason man gud nga nung
magsakit is because kuan ka ng, di ba during menstruation, mo contract man ang uterus. Meaning mo mangusog siya, manggahi. So of course kay para mo gawas tong mo bitaw na kanang menstrual bleed, no, and the missed nga pregnancy in a way. Kay syempre wala may nag-fertilize nga egg during ovulation, so mag-slough off ang lining sa uterus. So what happens is that when the uterus contracts, mo ngusog or mugahi or mubusog ang term ana sa kanaganing uterus, muna nga na yung mga nerve endings nga maipit or blood supply temporarily mo cut off during the contraction, muna nga of course there's a release of kanang chemicals sa lawas sa babae, particularly prostaglandins. Mona, okay. Yes. Dili prostate ha. Prostaglandins. Mga kuan ni siya. Tissues. Chemicals in the body nga would eventually kanang create pain. Pero lami iburag ipangalan sa banda no, prostaglandin. Pwede. Prostaglandin. The prosta ba? Kay meaning to say painful kayo nga banda. Sa may tawag sa imo kayo. Labad sa ulo. Prostaters. Prostatics. Yes. Grabe. Prostate naman gino. So, kanang dysmenorrhea can be expected in pregnancy, So, but not pasababani, kung everyone. once sige nagag-dysmenorrhea, every dalaw na lang ba yun? Wala. Eventually, ang primary dysmenorrhea usually happens mga siguro 1 to 2 days before magsugod ang kanang menstruation until during menstruation also. Dayon, as the woman grows older, medyo mo reduce ang frequency, no, na yung mga mahitabong inana. Or kung mga anak na sila, eventually mawala ra sa dayon. Okay, no? okay. Different sa tong gitawag nato og secondary nga dysmenorrhea, no? Kung for example, kanabitawng ang pain sa babae is even before wa pagid siya na regla or hangtod na human na lang yung regla, kay grabe ni jud kayo ka sakit permi, no? And usually the pain is more unbearable than the usual kanang pain. Then, siging balik-balik, dako na lang siya, nanganak na lang, morag yapon. I think it's better to consider other causes. And that would warrant ka na ganing consultation to a specialist, no, our OB-GYNs. Kahit ang secondary dysmenorrhea kasi can be caused by several other diseases. When you say secondary, dili ang menstruation itself ang nakakause og pain. Okay. No? But rather, dunay sakit nga organic na sakit ang babae, that's why gasakit ang iyahang kanang puson during menstruation. Pinaka-common anak kay kanang gitawag nila endometriosis. Ano yan? No? Endometriosis. Wow. Kuan na siya. Ang endometriosis, my God, I have to remember my third year lesson. Kuan kanang ang endometriosis is, 'di ba, ang lining sa mattress kay na siya particular cells or die particular structures nga which lines normally exclusively makita sa mattress. But that kind of normal structure is found outside of the uterus. So muna siyang endometriosis, no? So when that happens, mura sad siya og sort of mag-go into a cycle even if wala sa mattress. And that can trigger kanang pain, no? And then the pain usually, of course, depende kung asa po ang kanang location. And then, although ang sa dysmenorrhea, the common pain is usually hypogastric, meaning to say sa puson. Sa puson. Mo, adto din na siya sa balakang, no? Sometimes even mag-present og vomiting, no? Mura kag kasukaon. And usahay, kalibanga. Yes, pwede, kana no? noon. Karelate ka, Maria Fe. Kana, pero di kalibang. Unsa man nimo ha? Ang koan, kalibang. Kalibanga. So muna siya. Ang secondary dysmenorrhea, other than endometriosis, which is very common also, ang isa sa causes would be infection. Pwede. Kana mga pelvic inflammatory disease or na-infection sa mattress, no? Or sa cervix, pwede na siya. And what else? PID, endometriosis.
Dapat lain mo uban nga mga karabitang mga causes. No, there can be many and that needs to be investigated. Now, kung negative ra gyud siya na tanan, then probably it's just primary dysmenorrhea. The treatment naman is Saan ang makakuha ng mag-exercise? Saan maging siya? Magpahuway siya o maggalaw-galaw siya? Ang isa sa mga mode of treatment, of course, primarily is to control the pain. Di ba na yung kanina kay prostaglandin is isa sa chemicals nga naka-trigger sa pain in a dysmenorrhea episode. Then, of course, na mga prostaglandin inhibitors nga pwede nga maka-prevent or makatambal sa pain. And of course, isa na would be kanato mga common pain relievers, mga NSAIDs. Yeah. No, ang NSAIDs like mga mefenamic, ibuprofen, this blocks the prostaglandins man sad in order nga kanang wala ang pain. So muna siya ang ginatake. Of course, dili pud na siya nga diot na lang magsihika og kanang take ana because it also is harmful sa kidney kung masubrahan. Okay. So, isa na siya. And then, exercise would help, no? Because it somehow exercise reduces, eventually, no, regular exercise reduces ka ng pain. So, okay rin na mag-exercise ka mulo ka gidugo, Doki? Wala may problema kung mag-exercise ka, even if nagregla ka, no? It is a common misconception, di ba? Nagidaw kayo mangusog na, mabuhat. Of course, kung in pain ka, who would want ganing mag-exercise, no? Di ba kaganahan mo lihok? However, it does not have any kanang deleterious or ngilad nga effect ang exercise even if nagregla ka. It even kanang helps to be healthy if you do a regular exercise. Dapat ako naman duman sa una ba? O sa tungukan sa kong lola. Ipaambak. Lola dayon. Ipaambak daw. Sa stairs ang kanang girigla. Tulog ka ang Unsa may rasyonal. para lagi daw kuno mawala ang kasakit Para, to. oo, tapos tulura daw kaadlaw gyud ang imuang menstruation. Okay ba na? Or Of course, that is kanang tinuhuan sa Bukto. It's another misconception Brother Rick na kinahanglan nato sa i-correct, no, there is no role in terms of kanang mo ambak ka sa stairs, no, basin masakilo pahinong ka madisgrasya. Wala nakabati sa pain sa kanang dysmenorrhea but rather sa pain sa kay nabalian ka og so wala gina siya kanaganing role. ay pag-arte-arte ambak. Unsa na gyud ang normal days, Doki, sa kababae para magdugo? Wala gyud siya gitawag nga normal days in terms of kanabitang that the menstrual cycle. But ikaw usually ang normal average is mga 3 to 5 days, no? Sometimes na mo abot og 7, but I think that's the average. Sa imo ha 5 days. 5 days. So Basta ako lang naibawanan na basta after unli na dayon. Hey, there's a calendar method. Before man ako nabalan. Dili gyud mo nga Ano lalaki. kay kung before niya pagkawan during ovulation period ito. Nakabala lagi ka, Dok. Hala, doktor, mahugogod. Nakuyawan lang ni. Wala ko nagamit ng calendar. Abi na ko gatang yapon ka. Basta kabalo lang yun. Pagkawahuman lang yun eh. But calendar method is actually very effective also especially kung regular menstrual cycle. Yun. Because ang menstrual cycle ba sa babae kay pwede ba siya mag-range as early as mga every 3 weeks, 21 days. To as late as every 30 days or 35 days, no? But the average nga gwapo jud is not naman gwapo, but the usual average is mga around 28 day cycle, diba? So, kung inana jud ang kanang menstrual cycle sa babae, then the calendar method is pwede gud siya kaayo nindot gamiton in terms of family planning niya. So, hindi siya 100%. Okay. So, kato yung sakit-sakit. So, pwede ra po na pagsunod ni menstruation, wala na yung sakit. Pwede. Although, naiuban yun nga. Muna gina usually. Oh. Kasagara, mo gina kasagara kung usually pag magmasugdan. Ana. But like I said, eventually as the woman grows older, mag-reduce ang ayun. No, dili pod nga kanang for the rest of her life nga menstruation na agyod. Kay even ang uban pero pwede ba na mapungandaan?
mintas di pa siya mo sakit, magtumar na ko na ano. Ingan nga tambal. Advance mag-isip to. Advance mag-isip. Actually, ang... Mura akong lola ba mo, bisag di pa sa diabetes, nag-inom na siya tambal sa diabetes. Uy nga, diba? Okay na, Dok. Okay lang sa diabetes ha. Ma-prevent yun yung mga diabetes. However, dili man sa di mo matagaan yun. Although na ay mga ang uban kay makabalo sa agoy mag-dysmenorrhea na jud. Yeah. Of course, kung nanay magsugod nga initial nga pain, you can start with Yeah. taking the pain reliever. But there is no such thing mag-take ka og pain reliever before the onset of pain because that is actually contraindicated. It will only pose more kanang possible damage sa imuhang other organs. Ay. Yun, hanan mo na. Oo, yun hanan mo. Mag-take out ka ng mga non-steroidal anti-inflammatory medications. Dili biya na siya ingon nga routinely nimo og take because naapod na siya side effect. Ang uban would be gastric upset, no, maggasgas ang tinay, ang uban mag-ulcer, and ang worst nga posible nga effect kung grabe na jud kayo magsigig take og pain reliever regardless of whether dysmenorrhea or unsa nga cause ang pain ha. Kung grabe maglaklak og kana mga pain relievers nga unregulated, of course it will pose damage to the kidneys as well. Okay. Clear. So muna siya. Pag dysmenorrhea, dili pwede dampaon. So lahi daw parang Brother Bern. Kung ang babae in pain, imuhang dampaon. Di ba madampa jud ka. So tama tayong gibuhat ang manghod na lang. Pwede, substitute. Ang manghod na lang. Kadlok pa ang manghod, wala dysmenorrhea. Nag-ampora ba itong manghod nga perminti dysmenorrhea niya at? Traidor. Kasi mapaldo ko sabdo nga magpa-worsen sa dysmenorrhea sa akong ate. Para ako yung madampaan sa iyang uyab. Sama. Buang-buang. Oy, speaking of kuan, mga gynecologic and obstetrics nga mga kanang activities, no? Nanghangyo na sa nato mga friends from Philippine Obstetrics and Gynecological Society Region 10 nga madayon gayud ang ilahang Buntis Day. Very good. Yes, karong March, hala nakalimot ko. Ano sa ginti mo? March something. Wait ha. It's Basta inviting all the March 10. Yes. 2020. March 10 2020. So inviting all the buntis, no, na sila ay mga pakulo to celebrate the Buntis Day celebration. Especially sa first 200 nga registrants. Mag-attend ka na, Maria. Dili no, mura na ko. Para maka-avail. Yes. Maka-avail ka kaya. Kami sila freebies. Lagi mo, lagan ka. Oo, ayun ni mo nga hala. Uy, 10 years na biya ako buro. Pwede ito na itabang sa lain. Teka, salamat, Doc Doc, Jerome thank you Basang. so much. Yes, thank you. As Clinic always. nasa Polymedic na Veles. Yes, thank O you. also sa Ketkay. Ketkay. Every Sunday lang na. Yes, Sundays and Tuesdays sa hapon. Dagan salamat. 5, yes. Salamat kayo, Doc, ha, sa imong panahon. Yes. So, yung unong bigyan itong area diri, pero man, naging ba si Doc? Of Bitaw, course. especially Kaya nga- mingawan ba ako sa nang bago karon na Tres Hilas de de Garbosa. Nga doon na sila ay diagnosis nga anorexia garbosa. Muna imong kape special yun na dila ang gikutaw. Hey! Dili gud niya nila Dili gud tong si Doc. kuan, dili tong katong Alam mo guys, garbosa sa si Doc. Nani gud siya kay narehistro na yan sa akin. Garbosa gyapon. Hassle. nga wala nang hassle. Ano yung imong emission test? Dugay kayo. Dugay kaayo. Luoy kayo naglinya. Ba, garbosa. Ay, grabe gyud. Uy, kuan ka nang nanugo ra sad kay mausik akong oras, mabuang ko. Correct. Medyo mo ilangay karon ang sa emission. Yes, no? Dagan na suspend ang mga sa Bukidnon, iligan, Yes. tanan. So natang diri Zasok, magpa-emission tanan. Tama. Ta kung magpakuan sila utro, si tawag na burag pa di siya suspend dito pa sa Manila ipa-approve. Lagi. So Nga naman na na suspend because of the binuang. Yun lang, yes. Lagi. Mao lang dayon mga igala. Mga But I edited. really hope nga kung kaninga move, bahalag mag-antos ta basta at least kanapit akong Sure na. matarong gyud ang Yeah. mawalan ng mga smoke belchers. Speaking of smoke filters, konta ka lang ko. Hey! Kasi product may product.
lang. Pwede naman i-plus na pwede po naman ibutang sa makina. Wala, pwede din mo sa siya lang yun. Hindi na ka mangutot, wala na ikuan. Para wala na yung problema. Wala na yung Para smoke. wala na yung smoke pag-utot. Kaya salamat ko. Kinipagyan po ng Tres Hilas de Garboso, Bernie Bitok-Bitok. Maria Filingera. Rico Suabe. And your celebrity doctor, Dr. Jerome Basang. Always remember that laughter is the best medicine. But if symptoms persist, Consult your doctor!